Hello guys, this is Carlos Moises from Legal City and welcome to my channel. Tara musatayo. nais kong ipaalam na ang mga bakla ay mga taon rin na nasasaktan hindi isang laruan kaya hindi dapat pinaglalaruan ang mga bakla ay nangangailangan din ng respeto dahil pare-pareho tayong nilalang ng Diyos hindi ginawa ang bakla para pagkapirahan ng mga kalalakihan hindi ginawa ang mga kabaklaan para paglaruan ng mga ito Nilikha ng Diyos ang mga bakla dahil may purpose ito. Bawat isa sa atin, maging babae, lalaki, bakla, tomboy, may kanya-kanya tayong obligasyon sa mundo at may kanya-kanya tayong misyon sa buhay. Ang mga bakla ay hindi ginawa para sa mga lalaki na pagkaperahan. Hingi dito, hingi doon ang pera palaw dito, palaw doon. Pag hindi binigay sa inyo ng mga kabaklaan ang mga hinihiling, hindi nyo kailangan saktan. Physical, emotional. Sa tingin ninyo, kung kayo ang nasa kalagayan ng mga baklang yan, anong mararamdaman nyo? O kaya, isa sa mga kapatid mo ay parte pala ng LGBT makikita mo na ang kapatid mo kinukot siya, sinasakta ng ibang tao. Anong mararamdaman mo? O kaya ipalagay natin na ikaw, ikaw mismo ay parte ng LGBT community. Anong mararamdaman mo kung makakarinig ka ng mga masasamang salita? Sasaktakan ka, physical, emosyonal. Anong mararamdaman mo? Karamihan sa mga tao ngayon, iniisip na ang bakla ay salot sa lipunan. Paano mo nasabi na ang bakla ay salot sa lipunan? Kung itatanong natin sa iyong sarili, hindi ka ba salot ng lipunan? Ano ba ang naiambag mo o naitulong mo sa lipunan? Naging mabuti ka bang anak, kapatid, sa inyong pamilya? nakita mo kung ano yung ginagawa ng mga kabaklaan. Productive, tumutulong sa pamilya, isinasurvive ang lahat ng pangangailangan ng pamilya. Itanong mo kaya sa sarili mo, nagawa mo ba ito or hindi? Yung salitang salot ng lipunan. Paano mo nasabing salot sa lipunan ng mga bakla? Ano bang ginawa ng mga kabaklaan? siguro kung sasagutin natin yung sinasabi ninyong beyond the curtain hindi naman 'yan magagawa ng mga kabaklaan kung hindi mismo kayo ang nagbibigay ng motibo sa mga kabaklaan sabi nyo bakla salot sa lipunan ang tanong bakit ka pumatol sa bakla tingin mo ba tunay kang lalaki di ba hindi kasi kung tunay kang lalaki hindi ka papatol sa bakla ang mga bakla pumapatol sa kalalakihan pero ikaw bilang isang lalaki pumatol ka sa bakla ang bakla ay isang lalaki din paano mo nasabi na ang mga bakla ang salot sa lipunan hindi kaya ikaw na bilang isang lalaki ang salot ng lipunan kasi umaasa ka sa mga bakla kung ano ang maibibigay sa'yo kung mapapakain ka, mabibigyan ka ng pera, maibibili ka ng ganito, ng ganyan. Bakit? Sa tingin mo, ikaw ba bilang isang anak, yung mga binigay sa'yo ng mga bakla, na ibigay mo ba sa mga magulang mo or sa mga kapatid mo? Di ba hindi? Lahat ng sinasabi mo about sa mga bakla, ibalik natin sa sarili mo. Ano ang nagawa mo para sa pamilya mo? kung sinasabi mo bakla pumapatol sa mga lalaki bakit bilang isang lalaki ka pumapatol ka din sa bakla hindi kaya malaking question mark yan sa pagkatao mo tunay ka nga bang lalaki sabi nga ang lalaki ay ginawa para sa babae ngayon bilang isang lalaki babae ba ang pinapatulan mo di ba hindi lalaki din ang pinapatulan mo kaya ito ang pinakamalaking tanong sa sarili mo. Harapin mo ang sarili mo sa salamin at tanungin mo, lalaki nga ba talaga ako? If you have any question regarding this matter, you can consult the doctor. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, just click the like sign, share and subscribe my YouTube channel at pindutin niyo na rin ang notification bell for more update. Bye!